Dyer, sa today is December 14. Day 14 na tayo ng ating vlogmas. But sadly, kahapon, day 13 is hindi talaga ako nakapag-vlog kahit konti kasi wala akong ganap. And busy ako sa buhi-buhi ko dito, Dyer. So, papasensya na, skip na lang natin yung day 13 ng ating vlogmas. So, ayun nga, sa today, may share ko kasi meron tayong parcel na darating. Later yan, Kuradangerz. But for now, I will prepare muna kasi kararating ko lang from bahay. So, ang oras ngayon is 7:45 AM ng umaga. And yes, later magchika-chika tayo for our vlogmas ganap today, Dyer. So, bye for now! Alright, Dyers, tumating na ang ating parcel. Ang i-open natin. Tingnan natin kung ano yung laman nito. Alright, first donut is this one. It's a bag. It's a canvas bag. Like that. Very nice tote bag. Yung canvas yung material niya. Meron siyang pasling like this. Ayan. So very pretty. It's a Marc Jacob. The tote bag inspired me. So kung familiar kayo sa ganito, it is inspired by Marc Jacobs. So ayan, very nice and cute. Next, canvas siya, kaya talagang matibay po, Dyers. Matibay. Mas matibay pa sa relasyon nyo. Alright, next. Balik ko lang para hindi siya madumihan. Kasi maraming alikabok dito. Hindi mabili sa mga tao dito. Alright, next is this one. Ba't ang dumi-dumi ng ano? Dumi-dumi ng bubble wrap. Parang reuse bubble wrap lang ata ito. Minano nila. Minano ito. Sobrang dumi. Kita nyo ba? Na brownish na yung ano. Parang reuse na ano lang. Bubble wrap. This is really cute. Christian Dior. Ayan. Inspired lang ha. Christian Dior inspired. Siyang pasling na ano, strap, and ganito siya, Dyers. So very pretty bag. Alright, so next tayo. Next on the line. Balik ko lang para hindi siya madumihan. Alright, yun. Last but not the least, sa ating parcel for today's video. Talagang yung mga bubble wrap na ginamit, mga ano, reuse. Kasi sobrang dumi ng ano, minus points sa shop na to. Yung mga bubble wrap na ano is, mga reuse talagang madudumi. Oh, nakita, madudumi. Ayan. Next bag is nice, very nice na ano din to siya, guys. Dior, Lady Dior inspired bag, and very pretty yung kulay niya. Sobrang pretty. Ayan. Nice. Thumbs up sa mga bag na natanggap natin for today's video. And yes, besides lang sa mga bubble wrap na madudumi, yes, okay naman siya mga Dyers. So yan, ito yung ating mga laman ng ating parcel. Ito yung laman ng ating parcel for today's video. Hope you like it. And yeah, kung makikita nyo itong mga bag na to sa ano, sa Shopee, and I will put the picture of the shop right here. Minus lang talaga yung ano, yung bubble wrap kasi madudumi. But the bag is nice and good quality and very affordable too. So yan. And yeah, see you later, alligator.